Ayan, good morning mga kapatid. Going north tayo, papunta tayong Nabutas. Makikiisa tayo dun sa charity event. Abangan nyo po. Medyo maganda yung sikat ng araw ngayon. Maaliwalas.
Kaliwa tayo dito mga kapatid, mag-idsa tayo. Ayan. Ha? Nag-aaral ka? Nag-aaral ka? Saan? Ha? St. Anthony? Wala po na eh.
Dito na tayo sa EDSA mga kapatid. Babaybayin lang natin to papuntang Nabutas. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kung ito. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kung ito lang ibang mamahalin. Hindi ikaw lamang giliw, kaya't sana'y paniwalaan mo pag-ibig kung ito. Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba, ganyan ka rin
nung tayo ay huling nagkita. Tandang-tanda pa habang ika'y papalayo, tinitingnan kita hanggang wala ka na. O kay tagal din akong nag-isip at naghintay, makita ka, mayakap at muli pang mahagkan. Ngunit ngayon nangyari na, ako ay nauutal. Walang masabi kundi kumusta ka. O kay tagal din akong nag-isip at naghintay, makita ka, mayakap at muli pang mahagkan. Ngunit ngayon nangyari na, ako ay nauutal. Walang masabi kundi kumusta ka. wala ka pa. Tanging magpilit ka. Sana ngayong Pasko maalala mo pa rin
ako, hinahanap pa ng pag-ibig mo. Kahit wala ka na, nangarap at umaasa pa rin ako, muling makita ka, makasama ka sa araw ng Pasko.
Enter tayo dito mga kapatid. Alamin natin kung saan yung isang eksaktong location. Ay mga kapatid, dito na tayo sa video ng charity. Mamaya po video tayo sa programa. Try mo po na charity. Lead by our SAA Regina. Ayaw po tayo. Charity sa akin, hindi akin. Maraming salamat po sa gabay at pagtulong para pagkakita ko ng bawat isa. At dapat mo po yan na hindi niyo po kami lakas. Panginoon, sana po tulungan niyo bawat isa sa amin. Ang aming pamilya, gabayan po sila. Sana po ay pagkakita po kaya ang tama po. Kiring itu semua. So, nandito po tayo kasi meron mga tutulong sa amin. Anak ko ng aming SAA. Bali premature po yung baby. So, dalawang beses ba ito? Bali, simula po nung nanganak ko yung misis ko sa papa ko sa ang nangyari po, tinanggihan na po ako ng hospital. Kumbaga, sa hospital, tinanggihan po kami gawa ng pagkakulang ng gamit. Tapos, punta kami ng Toledo. Tapos, tumawag na po kami kahit saan sa hospital. PGH, wala po lang may bili na tapat po sa pumunta po kami sa MCU na po sa hospital. Doon na po namin naisipan na naisip ko yung nangyari sa kapitbahay namin. Sinapili yung tatay na sino yung ligtas sa dalawa. Nanay pa yung baby. Sabi ng tatay, mimisis ko na lang po. Hindi alam ng tatay, nausap ko ng doktor na piliin yung baby na ligtas. Ayun po sa awa ng Diyos, iniligpatas ko ng doktor yung baby. Yung namin sa tumatay. Ayoko po sa tumatay po na malanakan po. Kasi malaking pa sa akin kung sinipipili. Kasi sino naman po, at sa sa akin, ayoko po matlasin yung na papagigay po sila sa dalawa. Yun, may raos ko na, umakin ako sa MCU Hospital kahit hindi dahil huwag na po ako sa punta. May raos ko lang magkakang sa kapag siya na po nakapalin na asawa ko na sa bangko. Ito po namin binigay yung utang tapos monthly, babayaran ko namin kung monthly matak yung sa hospital, 170,000. Hindi po namin alam po sa pulot sa kumpanya na si baby. Buto na lang po yung offer to bank. Tapos ikabash ko lang po. Tapos doon po lang ito po babayan sa Metro Bank monthly. Para may rapong daw po. Yung gamot po, yun na lang po yung pinag-ibig ko po namin. Mga kapatid ko, kapatid ng asawa ko. Kung magkano. Kasi may kamahala kasi may mati si baby. Kailangan ng incubator. Naraos po namin sa awa ng Diyos. Tungkol sa okay pag-ina ko. Pag-ina ko sa Diyos na tatanungan ko kung Okay lang yan. Kaya mo yan. Nakasupport grupo sa iyo. Saka itong mga grupo natin. So, wala naman po tayong nag-perform ngayon. Baka may gusto ko kayo i-ilak, lalo sa mga vlogger or sa mga grupo. Parang promote. Hindi po kayo So, si
Mayroon ako, papasalamat ako sa inyo. Unang-una, papasalamat ako kay God na binigyan niya tayo ng magandang video kahit na ilan lang tayo kasi si God ang daan na binigyan tayo ng venue ng ganito maganda. Kaya lang, itong month na to, busy lahat ng tao. Alam niya magpapasko. Kaya na, ito yung SAA namin. Napili namin yung kanyang baby na tulungan kasi na premature yung babit yung kanya. Kasi napakalaking gastos sa baby niya. Ngayon hindi dito kami humingi kami ng suporta sa inyo, sa mga vlogger, sa ibang chapter. Kahit na yung ibang chapter ay wala dito, alam kong magbibigay sila ng financial support na through Gcash. Nag-PPM naman sila. Kahit na wala sila dito, nandun pa rin yung support nila sa atin. Maraming salamat kahit na bumiyahin pa kayo papunta dito. Ayun sobrang pasalamat ko sa inyo kahit na ilan ang talo. Kasama yung mga treasurer ko, secretary, yung SAA, kahit na yung grupo namin wala. Kahit na minsan naiinis kami kasi wala sila. Nandun din naman yung support nila para sa amin. Sana sa susunod na pag-invite namin sa inyo, nandun pa rin yung support niyo para sa amin. Kahit na kayo mag-invite sa amin, yung support namin, ibibigay namin sa inyo. Salamat sa inyo. Para sa paulaman ng iba na rin sa hindi makakaintindi, ano ba yung club food? Yung black foot po yung paa niya Salubog. Magkadikit din. magkadikit po. Hindi siya Pakita mo ba? Nakaparang yung parang sa craft ba, na nakagano. So, meron po tayong video. Kasalubong. Pwede nyo makita pag yung video. Kaya lang yung baby kasi hindi natin pwedeng dalhin dito kasi na 2 months pa lang ba? 1 month pa lang yung baby. Kaya hindi natin last pwedeng Important for the safety purpose natin. pwede natin makita yung baby sa picture, sa video, na kung paano yung ginagawa ko, huwag ka na sa kanya para mapakita ng kamay niya. Yung kanina na yung po ng dapat, sabi nga po nila, meron daw po na operasyon sa dapat. Kasi mga daw po hindi namin po sa nagapayan po sa hospital. At doon ang grupo sa isang doktor, hindi ko na lang gawin po. Kaya yung sakla po, kada session yung itong session po kasi siya. Ang isang paa po kasi ipal yung isang paa. Tapos may dalawang paa po siya. Pangkalo na sa ibang paa. Every 2 weeks na. Ay, wag ito base na. Tuesday, second session po. Tapos natapusan po ng second session po. Doon po na po sinasabi ng doktor. Pipilang po siya ng parang brace po sa paa. Para tapos yung video naman po para sa baby pack na gawa. Okay lang po siya. Kami nakakaraos na pagkabiyahe sa gabi yung nagkakabal po pang sagot ng pang-apat po yung session nagkakaraos po namin yung tatlo. Kaya hindi yung pang-araw-araw tapos katapunta ulit nalulubog na kasi inaabot sa session ng pili ko masyado kang magyada kaya isa hindi kasi sapat. Tapos, ito lang po ng hindi nakaraan pagpasok ko lang sa po. Unang-unang pasok ko yung 1 December na unang yung araw. Kaya nung level talaga.
participant natin, baka may mga sabihin, baka konting instruction lang, pasalamat sa atin sa rest ng Pasay. Hindi mo kami imbitahin. Ito natin yung ito yung DRCP Press ng Pasay, Libre Riders Club din, ka-brother na namin. Pero pag sila nag-invite, kami rin ay suporta para sa akin. Maraming salamat sa mga umaten sa pag-invite sa atin sa class ng DRCP. And then maraming salamat din sa mga nag-abot kahit hindi nakarating, sa mga pumunta na ibang grupo, ibang chapter, ibang motovlogger. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na kaya tayo nagkakaroon ng mga riders club at sa mga motovlogger ay para makatulong tayo. So nandito kami sa Pasay chapter ng Libre Riders Club para tumulong sa isang member ng nasa puso talaga namin yung tumulong. So pag may nangangailangan at kaya ng grupo, tutulong kami. Yun lang. Isa lang din sasabihin ko, ingat tayo lagi sa daan upang tuloy-tuloy pa rin yung tutulong natin sa kapwa natin. Thank you, Press. Yung pagkakasama natin na ating Press. Pag sila rin na humingi ng suporta sa atin na kami rin ay pupunta para sa kanila. Marami. Kasi matagal na itong sinabi sa akin yung ako dyan. Kasi nila, yung una hindi ako agad nakasagot kasi siyempre, papasok natin sa sarili, bakit? Nung muli, para din sa mga gusto maging member ko mga gusto na mag-ilit at nakataon mo, chapter na nabota sa ating city, talagang sa malaki nangailangan ng tulong. Kaya sa akin ang sabi ko, ano din kaya nila, ibigay nila. Kaawa naman ang Diyos, yun, nagpapagawa sila ng Diyos ng tulong at paano. Sama-sama namin. Sana, doon sa pagtulong ng pagtapapos namin sa member nyo, sana makatulong. Sila. Para sa amin, kasi yung isa pa natin ka-brother na motorcycle rider, kahit hindi natin DRCP, basta sa daan naman talaga, sama-sama tayo ang natulong. Tapos na Uragon, sa Uragon. yung Darling Uragon na Ito na yung second time natin na maka-attend dito sa club na ito. Although hindi ako member dito, pero talagang pagtulong talaga yung mga pangangailangan. Yung mga pangangailangan, yun talaga yung mga pinaprioritize natin. Nagra-rides tayo kung saan-saan. Pero priority talaga natin yung mga ganitong mga pagtulong. So kahit kukunti tayo ngayon, at least meron pa rin talaga mga magpunta. Nagpapasalamat din ako dahil siyempre na-invite na naman ako. Pangalawa ko na yung nga po pala, yung una kong Facebook pala, lahat po kasi yun yung meron 12.6 followers. So gumawa po ako rin ng bago at yun lang yung ginagaling ko. Nakakalungkot lang isipin kasi talagang dalawang taon na rin pinaghirapan yun eh. Kaso, nadali tayo ng mga rappers, wala tayong nagagawa. So yun lang, nagpapasalamat po ako hanggang sa muli. Talagang atin kita yung ulit sa susunod. Invite ko lang po ako lagi. sabi ko na, may nawala ko yung mapalit. Oo. Masigit pa sa nawala kayo. Mas dadami yung Mas dadami pa yung followers. Ano natin na subscribe natin si Bonito, Motovlogger, saka sila kay CBC, Saka si Glenn. Salamat po, salamat. Sabi ko, palagay na lang ulit doon sa Apo. sa GC natin. Apo. Para Bonito Motovlogger. Salamat po, sir. Salamat po. Pero Polido. Ano ba yan?
Sa YouTube doon. Sir Glenn TV po. Si Polino Tulas, na member ng RCP na po chapter. Ngayon, umabot po tayo para kung ang dating Double N po. alam ng pare natin. Sige tayo sir. Paalam sa gusto na absent. Yan. Actually, Opo. ngayon, linggo, maraming Thank you sir. Thank you po. customer, hindi kami makapahinga. Dahil nangako ako pupunta, umabsent ako. Pinayagan ako ng amo ko kasi hindi ako nagpaalam. Galing ha? Matik na yan, matik na yan. Ang ginawa ko, hindi ako nagpaalam. Saka na magpaalam, tapos na. Di ba, Paps, na? Oo, tama pa rin, tama pa rin. Kaya ngayon, dito tayo, kahit kaunti na tayo, importante, basta. Paps, kaya mo yan, basta dito na ganyan. Basta yan. Tuloy lang tayo sa pagtulong sa mga kapwa natin. Yes. So, maraming salamat po at right, chef. Kaya ano pre, kaya ano niya sabi nung pare natin ng dati natin presidente na si Angelo, mas masarap tumulong kaysa tayo ang tulungan. Yun. Yan. Kahit sinasabi ko nila tayo na permission sa daan, hindi nila alam, nakakatulong tayo. No? Malay mo sila rin, yung nagsasabi na permission tayo sa daan, sila rin pala magkatulungan natin. Maraming salamat sa inyo. Muli nandito ako, presidente ng Labotas. Maraming salamat kahit na konti lang tayo nandito pa rin kayo. Ang ating treasurer, baka may gusto kong sabihin. Kasi etong venue na to siya yung push pati si secretary. Sayang po, kung marami po talaga tayo, meron pong yung secretary po namin, may talaga siyang performance dapat dalang mamaya. Performance. Hindi lang kasi madami. Dito lang masusot yung Captain America. Guys, magandang umaga sa inyo lahat. Muli nagpapasalamat kami. In behalf of ERCP na Botas, sa chapter treasurer, nagpapasalamat kami sa inyo. Kahit na alam naman natin na reference na busy tayo, dahil pag-aaral ko sa family day yan. Hindi naman natin lahat mag-place na pumunta talaga. Pero sa mga talagang nagpunta, nag-effort, siyempre, sobrang laki ko sa salamat natin yan. Naman sa mga hindi nakapunta, nagpapo pa rin ng tulong. Salamat pa rin. Kasi nag-effort pa rin naman. Then, yun nga, para naman sa aming co-officer na si Baby. Pinagdarasal namin na maging okay yung baby mo. Walang sukan. Walang sukan. Siyempre, anak na, gagawin mo lahat. Kung pare na tayo eh. Halos lahat yung kinuha niyo. Guys, may tanong ako. Wala talaga pag sasalita gumagal. Si Ogie kasi, si Ogie kasi yun, si Ogie. Hindi kaya niya na Yun nga, paulit-ulit na maraming salamat talaga. Kahit kakunti lang tayo. Kasi hindi naman natin ma-please talaga lahat. Ang importante dito is kapag meron tayong isang salita is tumutupad talaga tayo. Yes, tama. Words of honor. Wala naman tayong ibang hangat kundi tumulong talaga. Tayo lang din naman magkakapatid dito, Riders Club. Kahit magkakaiba tayo ng grupo o magkakagrupo man tayo, pagdating sa daan, pupusin natin. Maraming salamat sa inyo muli. Kailangan po magandang araw. Pa na sa pinaka-pari ko talaga. Buong man na talaga. Pasasalamat ko sa kanya kasi simula po since nasa hospital po si JD kami. Lagi po siya nagpupunta. Nagtatanong ano pa kailangan sa amin. Kung may pagkain kami sa hospital. Ano pa kailangan pa? Bibili namin. Pupunta po sila doon. Talagang sabi ko, naiyan lang din ako minsan kasi alam ko, lahat ng pera ko sa hospital talaga eh. Kasi sabi ko na talaga, pagka yung talaga kapilang, i-start talaga hanggang sa ayun, nagpunta sa stress, gabi, madaling araw, pupunta doon. Sucks po siya sa pag-ibig ko. Papasalamat talaga ako ng marami. Kaya pre. Maraming salamat sa inyo. May isang vlogger para po magsasalita. Awarding of certificate na po tayo. Binata po kayo, sir? Walang ano pre. Hindi malinaw sa atin. Binata kayo, sir? Binata po kayo? Dalaga yung sekretary namin, sir. Salamat po, sir. Salamat po. Thank you po, sir.
napakalaking tulong na yun para sa amin. Salamat po, sir. Yung officer, hindi ko rin basta yung chapter. Salamat po, sir. Salamat po sa ano, sir, ayuda. Por eso dugod ko. Pa. Salamat po, salamat po. Legendary. Ronaldo. Yes. Mga kapatid, nakatapos na kami ng charity. So, uwi na tayo. Uwi na. Bye-bye. Salamat po sa panonood. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you sa suporta. I don't really